So mga pre, para sa episode natin ngayon, meron tayong build guide and ang tagal na since gumawa tayo ng build guide dito sa channel na ito. Kaya sana ito na yung hinihintay nyo and magustuhan nyo itong video na ito. So gagawa tayo ng parang mid-tier to high-end. Actually, medyo high-end na tong PC build na to kasi mamahalin yung parts and magaganda rin yung components na gagamitin natin for this build. So ano yung build natin? It's the Intel Aorus Gaming PC build. So lahat yan, Aorus components, and we will be using the new Dawn TG na case ni Bitfenix. So ano pa hinihintay natin? Simulan na natin tong video na ito. What's up mga pre? Ako yung host, Alvin Pacheco, at welcome sa Pinoy Rig Enthusiasts, kung saan bibigyan namin kayo ng mga reviews, insights at mga unboxing. So alam ko excited na kayo sa build guide na ito, pero bago natin simulan, yung mga price ng mga components na gagamitin natin is nakalink sa video description in case na interested kayong bilhin to. So mga iba dyan, baka walang Lazada link, so to follow na lang yon. Pero yung total ng build, yung mga price, lahat yan nasa video description para hindi na kayo magtanong sa comments. So bago natin simulan yung build mismo, papakilala ko muna isa-isa yung mga parts na gagamitin natin. Unahin natin dito sa kaliwa ko, makikita natin yung Bitfenix Dawn TG. Isa tong malaking case from Bitfenix, and makikita nyo rin tempered glass yung harap, yung side, and pati rin yung back panel niyan, which is papakita ko mamaya. Tempered glass lahat yan. Meron rin dust filter and so on, papakita ko mamaya. And include rin si Bitfenix ng 4 na RGB fan, addressable RGB yan. So pwede natin masynchronize sa motherboard natin. So pinalitan ko na actually, kasi kapag binili nyo tong case na ito, may kasama siyang dalawang fans. Tinanggal ko na yon, pinalitan ko na itong 4 na ito. Naglagay ko ng dalawa sa taas, isa sa likod, and yung 360 AIO natin mamaya lalagay natin sa harap. So next naman is yung Aorus Gen4 na SSD, yung 7000 sila. So this is M.2 NVMe SSD, yan yung storage natin. Para sa memory, meron tayong Aorus RGB memory, DDR4, 3200 MHz, 16 gigs total memory. Sa power supply, meron tayong Aorus P850W modular power supply, 80 plus gold, nakita nyo dyan. And yung GPU natin is yung RTX 3080 ni Aorus. Excited ako para sa video card na ito. Yung CPU naman natin guys is yung Intel i9 11900K. So ito yung gagamitin natin processor para sa build na ito. So medyo yun nga, high-end na actually itong build natin for this episode. So okay ba sa inyo yun? Kasi parang bumalik tayo, high-end agad. So moving on, meron tayong Z590 Aorus Master. Na-unbox na natin to. So kung sino mapanood yan, nakalink yan dyan sa taas. And lastly, yung ating water cooling or yung AIO, which is the WaterForce X 360. Ito yung 360 AIO na water cooling na gagamitin natin for this build. So talagang sagaran itong build na to. And excited na ako na mabuild to at mapakita sa inyo yung final results o yung parang completed na build na. So ano pa hinihintay natin? Simulan natin yung ating build guide. Roll B-roll.
So mga pre, ito na. Tapos na yung ating build at makikita nyo, buo na siya dito sa likod ko. Sobrang ganda niya and actually hindi ko ina-expect na ganito pala ka-clutch yung GPU dito sa case. So kung bubuksan ko to guys, to, pakita ko sa inyo. Almost didikit na yung ating RTX 3080 sa ating AIO, yung 360 AIO natin. Siguro kung naglagay tayo ng 380 dyan, hindi nakakasya itong GPU or yung mas makapal pa na radiator. Anyway, ang ganda ng kakalabasan niya, RGB, black design, ang ganda rin ng case, yung Bitfenix Don TG. So, nagustuhan ko dito is actually hindi lang yung itsura niya, kung gaano kadali mag-build sa loob ng PC na to or sa case na ito. Kasi, ang dami niyang feature na feeling ko dapat meron din yung mga ibang malalaking ATX na case tulad nito. Removable na dust filter sa harap, hindi mo na kailangan tanggalin. Yung front panel, na-slide mo lang siya dyan sa harap ng inyong case. Same lang dito sa dust filters sa ilalim. So, pwede nyo yung hugasan kapag napuno na siya ng dumi. So, yung all-tempered glass na design niya, na-pull off naman niya. And kung nagtataka kayo kung saan kumukuha ng air to sa harapan, meron siyang mga butas dito sa gilid. So, sa gilid siya humihinga ng case. So, makikita nyo, yung AIO natin, okay naman siya. Nakaposition siya ng maayos dun sa loob ng case. Wala naman tayong clearance issue pagdating sa mga fans na in-install natin sa taas. And speaking of fans, yung in-include ni Bitfenix sa mga fans, sobrang ganda ng RGB, yung addressable RGB niya, makikita nyo dyan. And sa panagustuhan ko dito sa cooler, kung sakali mang mali kayo ng mount, pwede nyo siyang iikot yung display. So kahit anong angle pwede siya. So kung gusto nyo nandito yung yung tubes or nasa baba, pwede nyo siyang i-rotate para sa gusto nyong orientation. And ayan, walang katapos ng rotate. Ayan. So, yan yung rotation na gusto ko kasi pantay siya and naka-flat siya pag tinitignan mo sa harap. Yung power supply, ang hindi ko lang nagustuhan sa power supply is yung parang mga kabote na nakikita nyo ngayon sa B-roll. Meron siyang mga capacitors na nakalitaw and hindi mo siya pwede baliktarin doon sa inyong saksakan ng modular na power supply. Kung gusto mo yung mga capacitor is nakasaksak doon sa power supply at yung walang capacitor is yun yung nakalabas, yun yung gusto mong isaksak sa GPU, motherboard mo and so on is hindi pwede kasi talagang yung capacitor yung kailangan makita. So, alam ko added protection yon pero ang pangit kasi ng itsura, parang ayun nga, may kabote yung mga wires nyo. So, mas maganda kasi sa wires is sleek and talagang flat lang, walang nakikitang extra. Kaya yung iba nga gumagawa ng parang ganito, yung nakikita nyo sa screen ngayon, yung comb, yung may parang wires sa mga power supply nila or gumagamit sila ng mga extensions. So, balik tayo dito sa PC. Yung motherboard, hindi ako nahirapan mag-mount. Ang dali ng mga lalagyan ng mga cable. So pag routing ko ng mga cable sa case, direkta na kagad siyang sinasaksak dito, pati sa taas. So, sa taas, marami ring space yung case natin. So, kahit nandyan yung daliri ko, kasya pa rin siya. So, hindi siya yung parang sagad na sagad sa taas. Marami pang expansion slots to. So, yung storage lang naman na ginawa natin dito is yung Aorus lang na SSD. So, hindi na natin siya kailangan lagyan ng SSD pa na SATA at saka ng hard drive na 3.5 inch. So, ayan mga pre, dyan na natatapos yung ating build guide. Sana nagustuhan nyo yung itsura ng final build natin. Again, kung interested kayong bilhin yung mga parts na ginamit natin dito is nakalink lang yan sa video description. And yung mga Lazada link pala na ilalagay ko dyan, baka yung iba wala. So, to follow na lang yon. So mga pre, kung nagustuhan nyo itong video na ito, i-like nyo. Kung di naman, i-dislike. Kung nyo kalimutang mag-subscribe. Kung inisip nyo na papanoorin nyo next, ito, playlist to ng mga build guides na ginawa namin or PC builds na ginawa namin dito sa Pinoy Rig Enthusiasts. Pwede nyo panoorin yan dito. At dito naman is mga random YouTube recommendation. Di ko alam kung ano yung nire-recommend ni YouTube, pero yan din panoorin nyo next. And of course, huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Yung itim na pre-logo and yung puti naman is para sa website natin. So, kung nagawa nyo na yung like, dislike, comment, subscribe, maraming salamat mga pre. And I'll see you on the next episode.